Hello. Anyway guys, naana ang duha ka box nga sa atong raffle promo. So ato na ning i-ready guys kay among gipunan kay ang nag-request man nga pun ipalihog day kay nagpapalit og brief ning kuan guys nakadaog. So anyway, nagdugang masad mi lisod na sad guys ay nagdugang mi og usa ka box guys. Yeah, so balik 3 boxes ang ipadala ron sa LBC niya. Sus, gastos ni guys magpadala kag box kay kuan kanang dako kayo kwarta niya. Wala na misulod guys. Amo na mong ipanghukas ni among mga bra guys, among panty kay para kuan dugang ipuno sa box para mapuno. Sus, ano naman ko wrinkles guys. Oh, kani gud akong uyab tagan kung problema ni niya. Tanaw niya akong wrinkles guys. Anyway guys, mag-boxes meron, tanawan kung sa'y kalisod. Oh, ni sila. Oh, mag-door to door. Yan ni. Pagikan din yung door to door. Yan ni. Na. Ala, lokot. Lokot ng lokot. Lokot yun. Taman yun sa mga arang. Pansak ng pansak. Ano yung chinilas dito? Happy na lang eh. Tungtungan. Tantangan yung mga chinilasin. Ilunod na ng box. Isama yung kakain. Ano yung sapato? Bahagi. Ang yan sa sapato. Kana. Kalawa. Salaw na. Inday Juna. Inday Juna. Muna expert sa door to door. Hens. Inani na. Obladi, oblada. Oh my. Obladi, oblada. Like the sun, bright. Ito ko lang itama-tama ka ng tugong flat. Sige. Kanya, mabuslot na po yan. Mabuslot guys. Mabuslot na po siya dito. Mao na po na Wala yan. hindi kagtuloy na nila. Tapakan. Mao na po na yan, tapakan. Tanaw, tanaw. Silo, kung yung kanina na. Wala kaya kaya isa ko lang kinakusgantin. Ano sa init? Heavy duty. Ikaw, ibatok siya ito eh. Hindi na nakakaroon ko an. Ibatok na nila, ibatok ka na. Batok sila. Yan ni guys. Ay, ikan na lang. Sa'yo na nila. Not an easy job. Hi guys, there are You need to have a strong muscle. muscle, dali, muscle, dali. Muscle. Ito na yung muscle? Dahil, muscle, waday, imbaw, dahil, way, imbaw. Muscle, ra. So guys, ito yung mga expert magbalot. Yan, ako ang manager dito. Sila ang aking mga workers. Ito sila ang aking taga. Boss, okay na ba ito, boss? Kaya kayo diyan sa Pilipinas, pag natanggap niyo ito, magpakabait kayo, hati kayo. Palagi kayong maglumod, manamagdasal. Kung kayong magtungga-tungga yan, ha? Ito guys. Okay. Nice. Nakailang blessings nga maabot. Kaninyo ko. Tanawan na ninyo guys sa ako yun ang gitipan o tarong guys. Kanang mga taga-LBC, abot galing na sa natungdan, nga nabuslot. Bantay lang muna ako. Taga-LBC mo ha. Kay sa LBC na ako ipakuan. Ayaw ginabuslot ay akong box. Kay araw yun ang kanindot na akong pagbutahog tape. Kita man sa akong doha katudlo. Nakusnitan yun yung bugan. Yung mag-abot na sa balay nga kuan, busloton. Nga uwa na isod. Okay. Sige, unin na po. Basta, kuhaan. Unin na po, dinikarga na mo sa pickup truck. Makita niyo guys. Okay, ready to go na ni, ready to go. Bye-bye. Tulong mo kita. Ang saba. Ay, saba. Nakabidyo no? Nakabidyo sila. Yara ya. Ang atong expert. Guys, Paninot in town siya. Paninot in town. Bugbog. guys. Sinahlan mo shower. Ano? Sakto na niya. Napa? Napa dahil? Suwati na uguan. Handle with care, awon na? Ilan ang protocol nila. Nasa LBC dito. Naila ka na na ipuhon. Hindi naman ang butaan. Pinahanglan guys, mag-box mo og Mm. LBC ka, mag-buy kasi anak. But every corner yun, guys. Pagminaw mo. Okay, ma'am. Nalagay pa Madam. pala yung Mao lagi. Ano nakawata na yung box kay Wala sa na mga raha. sa tape. Diyan ka, ano na kita eh? Sa iyo ko dito. Tao sa Amerika. Taga-tulak mo yung bayad box. Kay, para sa Pilipinas. Kung kayo taga Pilipinas, dapat mag-isip kayo na hindi basta-basta ang box makating sa Pilipinas kung hindi pinag-usapan. Tayo mo yan, ha? Imo lang yan. Mau ni among ini. Hindi basta-basta. Mau ni guys. Magsisikap sa pamilya. Unay Lord God, have mercy.
PM guys. Pero napakakaroon. Ano lang din sa bakit? Ay, kayo. Sa Amerika, nagatulak kayo, baybayan ba? Kay, para sa Pilipinas. Kung nga kayong taga Pilipinas, dapat mag-isip kayo. Na hindi basta-basta ang box makarating sa Pilipinas kung hindi Di hirapan. tayo imo yan di ah. Imo na niya nakalitan magsun. Ipawahin na naman eh. Ako naman yung ipapos aeroplano long. Ipalipad na naman na yun. Sorry kasi lang pinabili ng mga para lang yan. Ikaw na bibaon. Buwan mo sir. Hindi na tagalog. You know, wait. Ito na sila to na. Ito na. Pero napakakaroon. Ano lang din sa bakit? Ay, Ito istaka. Nay, magpugaw nga rin. Magpugaw. Ito sa istaka. Ay, ito pag ikaw ko lang. Ay, Eh, ito to lang. Just di ko na yung paguna. Tuana. saan ka na? Bangan. Tugbangan. Okay, paguna ni mura ni istaka. Tugbangan ng gundi. Tintawan. Kalaway ito na ako guys. Ito ba na sila mo na mga photo? Ang talagang tawan mo. Guys, magkarga na sila sa LDC box. Ang sa pipa truck. Kaya ama na nag-extend ang mga pohon. Mga ni guys. So, ano sa klase inday dyan ha. Paggawa ng bata. Uy, buya. Yan. Ipang walop. Gari mo nga para mamana. Sorry yan. Mamana ka antos kainggit. Amo na lang ipapilit at tustuan. Aeroplano. Abanging walop kay pustilan. Ano ko. Bugatan to ni. 1, 2, 3. Kalingap sa mahihirap. Pinoy. Ay, di ba extra waday? Ano? Ano na kay kontum at atap. Ito ko dahil. Guys, padungan guys. Anta yan. Inig-apli ni mo karton antos bay nakulong. Night. Hello, mga nang model sa LBC. Sila may expert sa nag-packing. Yan. Yan. Sunod pa na sa dyan. Rapol. Sabi ay dinis along yan ba? Ang buutan. Hindi ka na ulupad, no? Di daog. Pagkaog na kayo naman kuno ka. Sila ko. Plus tanday. Pwede ko yung buha ko. Daog na ngay. Patog. Isa kayo sa sakinan. Susubangan. Ah, biyaw. Ito, okay na. Pickup truck going to LDC tomorrow, okay? So, Say bye-bye. Good night, friend. Bye. Bye-bye. Atos na ka na eh. Okay. Atos na sinunoy sa pickup truck. Okay. Bye.